Basa, basa. Atas na konti, Kim. Pagka umata ka na ganyan. Angat. Gaano? Good. Kapalan mo pa.
Meron sa pultaan. Oo muna, nakailang game ka na? Nakailang game ka na? Oo. Kilalanin mo naman kung sino. Laro. Aralhan, ano? Tsaka diskarta mo pagkano, ha? Si Kim. Ikaw ang receive. Len? Nagpapalit ka? O throw out yun pa rin? Sige. Gilas, Alex. Gilas. Hindi. Ano ba lang? Good lang Alex ha. Huwag yung puro laging flat na ano ha. Set. Padiin pa pag pasampal. Huwag mo ikutan pagka mataas. Balik ka gain. Pagka mataas, kapal. Pagka mababa, panipis. Black ka na lang pagka nasa palaw na ganyan. No? Tay.